Good morning guys! Ayan, nagluluto tayo ng chicken ala inasal. Ayan, naglagay na tayo dyan ng bawang at kalamansi. Ayan. So, maglalagay tayo ng toyo. Ayan. Tansyahin nyo na lang guys. So, after ng toyo, maglalagay tayo ng ketchup guys. Ketchup. Yun o. Ketchup. Then, pagkatapos natin maglagay ng ketchup, maglalagay naman tayo ng oyster sauce. So, ayan. So, tansyahin nyo na lang, guys. So, ayan, oh. So, after natin ng, syempre maglalagay tayo dyan ng Sprite or 7-Up. Pwede nyo gamitin. So, ayan. Kalahati lang ilalagay natin dyan. Ayan. So, pagkatapos natin, i-marinate nyo lang ng siguro mga 20 to 30 minutes. Pwede na yun. So, mas maganda kung magdamag. Diba? So, ayan, minekos-mekos lang natin. Ayan, tuloy-tuloy lang hanggang sa... Ayan na. Magpiprito na tayo. So, ganyan lang ang proseso, guys. After natin prituhin, balik ka rin. Pagka medyo, na siya, yung parang medyo grilled na siya talaga. So, ganyan lang. So, ayan. So, shoutout nga pala dyan sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Pati dyan sa mga kamag-anak ko sa Bicol, mga pamilya Inahin, Binong Obra, Peralta, Escorel. Ayan, shoutout sa mga kababayan ko dyan. So, ayan. So, nakita nyo na guys, ang texture, ganyan. O, tatanggalin na natin yan guys. So, pagkatapos natin dyan, pagprito, so, huwag nyo lang tanggalin yung mantika at dyan na tayo maglalagay ng so, ayan o, second batch na pala yun. So, ilalagay na natin yung lahat. So, pag nalagay na natin, syempre, yung natira nyo, so, yung pinagmarinitan nyo, ilalagay nyo na yan doon guys. So, hindi natin lalahatin kasi meron pa tayong pang second batch. So, ganun lang guys. Antayin nyo lang guys na matuyo. So, pag natuyo na siya guys, ayan. Ayan na. So, pag natuyo na yung sauce, ganyan na magiging resulta guys. So, para na siyang chicken ala inasal. So, ayan. Oh, sarap niya guys. Oh, ayan na. So, thank you for watching guys. God bless you all. Bye. I love you all.